Wow naman! Wow! Wow! Hello mga kapsat! Welcome to my vlog. This is Hernan Fernandez TV sa kalabasa. Yung kalabasa natin.
sir. Luto na ang ating ginisang opo with sardinas. Lamian kaayo mga ngayon kapagsa. Pero hindi tulog ng sardinas kasi ginahanda natin. Kainan Wow na naman! ang ating ginisang opo Wow! with sardinas. Lami-lami, kain na po. Maraming salamat sa inyong panunood. God bless everyone. I love you. Kainan na!